Roger Pugo, he's too small para sa posisyon. Okay po sana si Kiefer kasi he has the experience. Yun nga lang, iba na yung laro kasi ng Kiefer na gusto mo laging nasa iyo yung camera eh. Sa international po kasi, dapat pasa ka ng pasa. Okay, for my center position, of course, no, questionable pa ba dyan, we'll have Kai Sotto and AJ Edu. These two players are both young, they're both tall, they're both athletic, no, and they can defend yung ating basket very well and they can match up doon ho sa mga bigs ng ibang mga bansa. So, hindi na ho natin kukwestiyonin yan. And this is an insurance for the future po ng Gilas Pilipinas. Para sa aking number 4 spot, no, I'll bring down June Mar Fajardo. Malapad po yung kanyang katawan and he can bang bodies, no, underneath. He can be the first line of defense natin habang nakaabang na si Kai Sotto or AJ Edu doon sa likuran. And then yung rebounding ho natin, malaki ang maitutulong ng June Mar Fajardo if he'll play side by side with either Kai Sotto or AJ Edu. No, ang ilalagay ko pong backup nito pong si Jormar for the power forward spot will be Japeth Aguilar. Siyempre, yung agility niya, andya dyan, yung kanyang talon. He also has the shooting outside, no, so he can efficiently spread the floor. Pero if you're going to ask me, sasabihin nyo na naman, no, hinahanap yung wala. Ito na nga po, no, tinutukoy na nga ho natin. Ang number 4 spot po sana natin for the World Cup, kung ako po yung masusunod, could have been Justin Baltazar and Carl Tamayo. Kasi itong dalawang ito, pareho pong subok na yan sa world stage since they played dun sa Olympic qualifier last time. And apart from that, pareho po silang may shooting, pareho po silang mabilis for their sizes. Dahil hindi nga po na-invite yun pong dalawa, no, for some weird reasons, no, si Carl Tamayo, sabi nila injured, but you know, he showed up in a UP uniform, no, at some point dun sa mga videos ng ibang mga fans. So I'd like to believe he's healthy, no, pero ibibigay ko muna yan kay June Mar at kay Japeth Aguilar. Yung number 3 spot po natin, kailangan po natin dito talaga sa wing na ito, shooter. So kung ako masusunod, dapat kay Jordan Heading po itong posisyon na ito together with Calvin Oftana. And since wala po si Jordan Heading at injured daw, okay, hindi nila hiningan ng medical clearance, ibinigay ko po ito kay Jamie Malonzo. No, pero mabigat pong choices yan kasi Jamie Malonzo is one of the best, no, discoveries natin, no, as of late. No, so siguro mahihirapan din ako diyan sa posisyon na yan. No, but then again, I might have Calvin Oftana, Jamie Malonzo, and Jordan Heading if I'll have it my way. Sa number 2 spot natin, of course, shoe-in na dyan. Ito pong si Jordan Clarkson. At ito pong si Renz Abando. Kailangan po natin ng shooters outside. Kailangan po natin yung energy nito pong si Renz Abando. Kailangan po natin yung experience at international talent nito pong si Jordan Clarkson. The reason why, di ba, tinalikuran natin yung iba nating mga naturalized players. It's because NBA caliber po itong Jordan Clarkson. Marami na huyang napatunayan at pinag-aagawan pa nga po yan. Di ba mga kaibigan, sa NBA. Pero kung ako ang masusunod dyan, inilagay ko rin po yung Matthew Wright dyan. Sasabihin ninyo, inconsistent nung last time out niya with Gilas, but iba pa rin po yung shooter. Iba pa rin po yung Matthew Wright ngayon na preparado, nakakondisyon na at naghihintay lang ho sana ng call-up. Okay, sa number 1 spot natin, I'll put in Dwight Ramos and then Scottie Thompson palitan po sa number 1 spot natin. Kasi Scottie ho, alam naman na natin, may hustle, may depensa, and then siya pa rin po yung PBA MVP natin, so hindi ho natin po pwedeng i-discount yung kanya pong magiging contribution dyan. Dwight Ramos, di ko na sasabihin sa inyo yung kanyang mako-contribute sa table, maibibigay sa table, dahil subok na ho ito sa Gilas eh. Kumbaga ho sa mga talent na hinawakan ito si Coach Tab Baldwin, ito ho yung pinakatalagang sumibol na ng husto eh. Kung ako masusunod, dapat sinama ko ho dyan si Robert Bolick. Dyan ho sa point guard position natin. Sasabihin niyo maliit. But then again, pag may Jordan Clarkson ka, meron kang Jordan Heading, sana may Justin Baltazar ka or Carl Tamayo and then Kai Sotto and AJ Edu on the floor. Kailangan mo lamang ho yung mautak na player na magdidirect at mag-o-orchestrate ng play. So, ang mga gagawin kong reserves, Chris Newsam, and then ito pong si CJ Perez. No, magiging out ko po dyan, mga kaibigan, ay ito pong si Kiefer Ravena. Okay po sana si Kiefer kasi he has the experience. He's been playing for the national team since he was like 12 years old. Yun nga lang, iba na yung laro kasi ng Kiefer na gusto mo laging nasa iyo yung camera eh. He's a good point guard. if he'll play point guard. Kaso kung tatagal yung bola sa'yo, chances are makakapag-adjust na po yung depensa, maitatali na po si Jordan Clarkson, yung big man po natin, mailalabas na po sa ilalim, no, mahihirapan na pong kumat yung mga players natin dahil nakapaghanda na nga po yung mga defenders doon ho sa magiging galaw ng bola natin. Sa international po kasi, dapat pasa ka ng pasa. So ilalabas ko po si Bobby Ray Parks kasi for me, he's been inconsistent sa mga higher international tournaments eh. No, and then Roger Pugo, he's too small para sa posisyon. Pansinin nyo nga po, tapatan lang ho siya ng isang katulad po ni Gabe Norwood sa PBA, nahihirapan na ho siya tumira eh. Hindi ho siya inconsistent sa laro, hirap lang ho siyang tumira at humanap ng posisyon dahil nga po maliit pagka ho nasa international level na. So, ang out ko dyan, Thirdy, Bobby Ray, Kiefer, and Pugoy. Doon naman ho sa point guard spot, kung ako ho ang masusunod, sana isisingit ko rin dyan sina RJ at saka sina SJ Belanguel. So, yan po mga kaibigan, yung akin pong Final 12 at saan ko po ito ibinase? Ibinase ko po ito doon sa mga magiging pangangailangan natin, especially that we're going to face Angola and Dominican Republic and Italy doon po sa first round. So, as much as possible, we will need both height, experience, no, and shooting. Ito kasing FIBA, hindi ho ito parang PBA na poposte ka, popuesto ka, poporma ka, mag-isolation ka. Hindi ho effective yan, especially that napakarami hong yung mga makakalaban natin particularly lumaro and have been exposed sa European brand of basketball. Since andito tayo sa Pilipinas, I suggest sa coaching staff natin, why not invite some of the best players from the PBA to join them in the pool and in practices? Diba, to simulate yung laro ng mga makakalaban natin. We can invite Gabe Norwood, no, we can invite Maverick Ahan-Misi, mabilis ito. Diba, we can invite some other young players na po pwede na rin pong maging audition o tryout for future competitions natin. Diba, ibangga mo ng ibangga doon sa mga nasa Final 12 mo. Diba, at nang sa gayon, masimulate po natin ang gusto yung magiging laro ng mga makakalaban po natin. So, yan po ang aking Final 12 po. Pwede ho kayong mag-agree po, pwede ho kayong mag-disagree, no? Akin lang pong ibinibigay yan based on limited number of people na hawak natin sa listahan ng Final 16 natin and based on nakita ko from the previous stints ng Gilas Pilipinas natin. At based na rin po sa kagustuhan ko sanang maiprepare na natin yung future po ng Gilas. Because as we all know, suntok sa buwan naman po talaga yung laban natin sa FIBA World Cup eh. Hindi po tayo magcha-champion dito. Diba? Gusto ko lamang ho is for the FIBA Asia next year, for the Asian Games, and other tournaments, particularly yung SEA Games, hindi na ho pocho-pocho ang laban dyan. Dapat po nakahanda na yung programa natin for that. And the best way, no, for our players to be exposed is this coming World Cup.